What is up mga lods? Ayun, first time kong mag-drive ng ganitong motor, 200cc. Try natin mga lods. Subukan natin i-drive dito sa may highway mga lods. Kasama natin yung mga tropa natin. Siyempre yung may-ari nitong motor at saka yung tropa natin. Try natin doon sa may highway mga lods. Woo, grabe. Nakaka-inspired mga lods. Suwabing suwabe, nakakagwapo. Anyabang mo, angas mo. Ano? Uwi ka na sa inyo! Ang angas mo. Ang bilis. Lakas ng hatak mga lods. Itong ano na. Try natin. Shoutout sa tropa natin na nagpagamit nitong motor niyang 200cc mga lods. Baka nandun na sila nag-aantay. Bumabay rin eh. Nandun yung mga tropa natin mga lods. Dito muna kami. Tay, dyan na salim. Di ba mga pisat tay? Salim ko. Tara kay Buyet at saka sa tropa natin na may-ari nitong motor na 200cc, si Chad Solomon. At sa tropa natin si Eric Bandong. Ayun, shoutout. Baka meron kayong shoutout mga Anyabang mo, angas mo. Ikaw par, baka meron kayong shoutout mo na. John Lidter. Uy, shoutout kay John Lidter raw. Medyo nagkakahiyaan pa mga lods. Try natin dito mga lods. Woo! Ayan. Anin muna natin mga lods. Medyo marami pang ano yung motor eh. Try natin mga lods. First time natin gumamit ng 200cc. Ayun mga lods. Try natin bumanat. Oh, woo! Nabitin 130 plus mga lods. Nabitin tayo. Nabitin 130 plus. Ang lakas. Nabitin pa dun ha. Ayan mga lods. Try pa natin isang beses pa. Ha? Ayan mga lods, try pa natin sa tamang tama. Medyo ano pa yung ano. Suabe. Tahimik mga lods. Itong motor nya kayang kaya talaga. The best. Dito tayo magsisimula mga lods. Try natin ulit. Try natin medyo malinis yung daan mga lods. Antayin natin luminis yung daan. Tapos subukan natin ulit. One more time. Ayun. Woo! Plus. Ang bilis.
Nabibitin na lang mga lods. Kaya pa ng 142 itong motor ni Tol Chad Solomon. Ang bilis, grabe. Ang bilis. Ang sarap sa feeling mga lods makapag-drive ng 200cc. Tahimik yung motor niya. Grabe. Suabe mga lods. Shoutout sa tropa natin. Gusto ko lang i-flex yung mga nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout sa inyo. I-flex natin dyan sa screen mga lods. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sa lahat po ng aking, at syempre sa lahat po ng aking mga subscribers. At sa bago pa lang na mag-subscribe ka na po. At click mo rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Ayun, hanggang dito lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang aking vlog mga lods. Maraming pong salamat. Yahoo! Suabe. Sibat. $200cc lang sa Kalam. Balibaling ganyan kantura ya. Paano balibaling to? Oh.